Ano masasabi mo, Jenny, sa bike ni ano? Ganda, maganda. Okay, okay. Ayos ba, men? Ayos ba? So ito yung pro rider namin dito sa Balero Club. Mechanics bikers. So what's up sa mga kasiklista natin dyan? Welcome back sa ating channel. This is Balero Bikers. Ngayon, nakikita nyo dito, may bago tayong bike. Ito ay Trinks bike na C782. Bali ito, bili ng kasama ko dahil gawa nga nung naka-quarantine tayo, so wala muna tayong mga service. Kung wala kang motor, wala kang sasakyan, so talagang bibili ka ng bike. Itong bike na to, na si 782 na Trinks, kasi ganito yung model na pinarapol namin dito sa sa site namin nung Christmas party. Nasa 7 plus lang yung bili namin nun. So ngayon, bike check natin itong bike na to. So tara mga kasiklista. Ito mga kasiklista, yung ating bike, Trinks C782. So ito yung frame niya, pinaka main color is black. So combination siya ng blue tsaka white. So yung frame nito is matte finish siya. Yan. Hindi siya makintab eh. So yung frame nito is small lang. So nasa size 16. So alloy na tong frame na to. So ito yung kinagandahan nito sa bike nito kasi alloy na siya. So medyo bawas na sa bigat. So magandaan na to. So next natin is yung drivetrain. So ito yung drivetrain natin. So ito sa crank niya is Pro Wheel 3x na to. So tatlong plato to, makikita nyo dito mga kasiklista. Yan. Tapos dito naman sa cogs niya, sa free hubs niya, alam mo to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 8 na to. So 8 speed. So bali 24 speed lahat to. Tapos yung sa naman natin sa RT. So Shimano Tourney na siya. So maganda na to sa beginner na bike. Yan yung tunog niya, freewheeling siya. So itong sa naman sa front derailleur niya, wala naman nakalagay dito. Tingin ko part dito sa Shimano eh. Tapos next natin is yung rim. Ito yung rim natin. So itong rim na to Trinks din, naka-alloy na. Tapos yung gulong Kinda tires na. Yan, magandang brand nito, Kinda tires, kasi kadalasan na bike ni Trinks nasa Kinda yung nilalagay nila. So ito ay 27.5 by 2.1. So 27.5 yung gulong na to. Tapos yung lapad niya ay 2.1. Yung sa fork niya, ito bakal pa to itong fork na to mga kasiklista. So ito yung bali cost cutting niya, ito yung nagpapabigat.
So para makabawas ka sa sa presyo nga, ito yung nilalagyan nilang bakal para naman maging mura sana. Pero sa nangyari kasi ngayon, nagtaas yung mga presyo ng bike gawa ng sa mga natin. Kung kailan nangangailangan, saka din sila nagtataas. So, dapat nga hindi na tinataasan ng presyo. So ito, bakal to mga kasiklista. Trings na to. Pero maganda din tong play na to. So naglalaro din to ng medyo pa rin, kailangan sakyan to para makita natin yung play ng shock na to. So mayroon din siyang manual na lockout dito kung gusto mong walang play, kung gusto mong rigid, naka-rigid lang, naka-fix, pwede mo i-lock. Tapos yung Shimano natin is ito, sa shifter niya, Shimano din to. Ito yung shifter niya, yan. So 8 speed to, tapos sa kabila 3 speed. Next, yung natin, hydraulic brakes. So ito na yung kadalasang kinakabit ni Trings, yung X-Park. Maliban dun kay yung sa non-series na Shimano, ito yung sa mga budget bike, ito yung kadalasan na nakakabit na mga hydraulic brakes, yung mga kung gusto mo mga budget lang. Yung iba naman, yung sa sobrang mura, yung mechanical nga lang. So kailangan mo rin magpapalit. Tsaka itong kagandahan nito, nakahiwalay na yung shifter niya tsaka yung hydraulic brakes. So hindi mo na kailangan na kung mag-upgrade ka, kasi yung iba naka-combo, so kailangan mo palitan dalawa. So itong shifter tsaka itong brakes. So nangyari dito, hiwalay ito. So kung gusto mo magpalit ng brakes lang, so wala kang problema, wala kang napapalitan nito. Maliban na lang kung gusto mong palitan itong dalawa. Kung gusto mo mag-upgrade ng maganda na mga piyesa na mga Shimano. Yan. Tsaka din, nakaklanta din to, so hindi na siya mahirap tanggalin. So luluwagan mo lang to, tapos tatanggalin yan. Pwede mo lang matanggalin na hindi mo na to gagalawin itong grip na to. Tsaka itong handle grip na to maganda na din. Hindi naman siya masakit sa kamay. Hindi kagaya dun sa ibang handle grip. Ayoko naman yung may parang naka-groove dito na malalaki yung naka-boost, naka-in-boost. Kasi namamanhid yung kamay katagalan. Tsaka tingnan natin dito sa brake pads niya. Yan, ito yung brake pads niya. Ito yung sa rotor. So itong brake pads na to, pag napudpud to, pwede naman to palitan ng mga non-series na brake pads. Same lang din naman to ng sukat sa sa Shimano. Kaya walang problema pagka napudpud to, pwede nyo lang to bilhan ng Shimano na non-series na brake pads. So ang size ng rotor na to is nasa 160. So maganda na to sa mga beginner nga. Pero pagka gusto ng mga naglo-long ride ka, mahilig ka sa mga rides, tingin ko kailangan mo tong palitan kasi dito madaling mag-init to. Kasi may mga bago ngayon na rotors, mga i-stick na, yung ice technology na madaling lumamig kahit na sagad mo sa brake. Yun, maganda yun. Tsaka ito, naka-quick release na siya. So ito yung kinagandang nito, kasi naka-quick release na, hindi ka na magpo-problema na maghanap ka pa ng ibang tools. Kasi pag naplatan ka, mahirapan ka magtanggal kasi kailangan mo pa ng tools para magtanggal nito. So ito, babaklasin mo lang to, tapos ikutin nyo na pwede mo nang matanggal. Tsaka dito din sa seat post nya, seat clamp, yan, quick release na din to. So maganda na din to kasi hindi mo na kailangan ng ibang tools. Ito lang, higpit lang, tapos ika-clamp mo lang, ihipit mo lang yan. Sa upuan naman, sa tingin ko
okay na din to. Pero matigas-tigas eh. Siguro masakit sa puwit siguro. Pero di ko pa naman to na test ride. Pero pag may time tayo, test ride natin to. Sa sunod na vlog natin. Yung pedal nga lang nito is nasa ano lang, plastic pa lang to. So sa tingin ko ito yung magiging possible na maging upgrade ni ano nung gumagamit nito. Kasi pag nabasag to, ano to eh, pronto mabasag eh, plastic lang eh. So overall itong bike na to, maganda to siya, budget bike talaga. Yun nga lang, napamahal tayo sa bike na to. Kasi last December yung bili namin ng pinarapol natin, nasa 7 plus. So ito nasa 11,000. So tawad na yun yung 11,000. So yung presyo na nakita namin dito sa FB, nasa 13K. So malaki ng tinubo. So nasa mga 6K o 5K, mga ganun. So sa mga nagbabalak na bumili ng bike na Trinx na ito, so ayan, nakikita nyo. So nasa sa inyo kung gusto nyo bumili nito. Pero para sa akin, maganda na to kasi budget bike talaga to na talagang wala ka nang kailangang i-upgrade pa. Kasi halos lahat naka Shimano na maganda na yung pyesa. So ito na lang kailangan siguro i-upgrade yung pedal. Bago. Yan. Lan. Okay. 13. Ha? Tayo na nanginig ko. Huwag mo timaan mo eh. Ilan? 13? 1385? Hindi ano pala eh. 14? 14. So yun mga kasiklista, so nakita nyo na yung mga specs ng bike na to. So sa panahon ngayon, so kailangan natin ng mga bike to. Kung kailangan mo lang ng service naman, so walang problema kung hindi na naka-hydraulic o kailangan pa ng magandang frame. Kung may service lang, yun lang. So pwede naman pumili na kahit naka-mechanical na bike lang, mumurahin lang, basta may pang-service lang. So pagtawid lang sa trabaho natin. So yun mga kasiklista, so ingat kayo. So lahat kayo dyan sa mga bahay nyo, so stay safe lang kayo. So thank you mga kasiklista. Ikaw na. Ano pala to? Dali. Ito, nababos. Huwag dyan. Laki niyan. Ay, sige. Ito. Nababos ng handlebar si Boss Joey. Masyadong malapad, hindi daw siya makasingit. Tabingi. Ano masasabi mo, boss? Man. Snack man. Tama ba ginagawa namin? Boss? Basta ka na. Wala, nahanapin mo ito ng pangalan. Wala? Ha? Alam? Tinanggal siya? Nawasan mo ba yun? Oo, ginawa ko. Ilan? Ate, bumili ako din. Ngayon na si Sir. Marvin. Pwede mag-isipan na natin dito. Gising, di ba tayo? Okay. Ayan, dito makita yan. May tagabuhan. Nga, gising. Ha?
Parang media lang ata yun. Okay na yun sa akin. Mga kung anong tinanggal natin na yun kasi nalilito na ako. Joel, bumili si Joel. Hindi na raw siya magkotse. Magastos. Kaya ng gasolina, lapit. Kaya may ikabit ko na ng group set. Tapos paparapon ko yung mga katanggal. Bentikil. Ganda. Yan pa yung kanino to. Kay ano yan? Kay Papa G. Ha? Kay Papa G. Papa G yan siya. Pwede. Okay ba? Tunog mayaman ba? Oo. Tunog ano lang. Magkanto lang. Nilagyan ni Joey nung tunog mayaman siya, no? Baka sumobra yun siya, ah. Pinya, men. Ha? Laki. Laki, no? Diyos. Sobrang lapad, eh. Okay na. Hindi ba? Hindi ba? Wait, kontrahin mo na yun. Kontrahin mo. Wala yun, naputol ko. Para paputol pa ulit. Ang ano? Okay lang yun. Di ba sa dito? 140, 170. Oversize, eh. Maganda to ah. Balik tayo. Maganda to sa ano, manibela ko sa motor. Dati na yung kaputol, magkaroon pa lang ako ng kaputol ng bike. Ay, kay yun yata to, kay busy to. Yung kaputol mo na lang yung May busy ba? Masaya na ako, eh. Ayaw eh. Baka mabutas yan. Sira min. Mabutas yan malangis. Wala ba pang takip dito? Mapupunit to. Ito. Tikilin muna. Nipis lang ito. Tikilin sa kanya. Para hindi ba. Drinks oh. Kaya yan. Ilan na mga drinks dito? 4 na. Brother, bro na pala natin to. Hi bro. Ito pwede itong gawin pendant eh. Protocol ko ginawang pendant to. Sing pwede. Ginawa niyang pendant. Ginawang pendant. Wala bang takip yan? Kasi yung kanya eh. Gold yung kulay. Wala na to. Mayroon lang. Ginawa niyang pendant. Wala na siyang takip. Takip niya eh. Palitan ko rin naman ng handle ko, eh. Kaya pag kayo may papalit ko rito, ipaparapol ko, eh. Narinig niyo yun? Paparapon na. Pwede nga. Abangan niyo sa December. Ano size? 16. Medium yan, diba? Ay, small. Baka ano ba 18? 18 ba yun? 20 ng video. Balikat ng bata. Ano masasabi mo dito? Ayos ba men? Ayos ba? Ito yung pro rider namin dito sa Baliro. Mechanics bikers. Pwede na. Pwede na. Kami ni mekaniko. Mag-ilisang na nga yan, 50K. Yes. Alin?